guys! Welcome to my channel. How to cut your hair. This is DIY haircut. So I decided to cut my hair because it's not in good shape na siya. So ayan siya, oh, marami na siyang split ends. Gagawin natin, mag-haircut tayo ngayon. So we are going to need this one, small rubber bands, and a scissor. The first thing that you're going to do is you're going to comb your hair. So, lagyan nyo ng konting tubig yung comb nyo para mas maganda siyang italik. Yan. Tapos, nakita ko to sa YouTube. So, gusto kong i-try. So, ano kayang kalalabasan nito? Sasaklayin niyo siya ng paganyan. Make sure na nakukuha niyo lahat ng... naigo na po sa client. So, ganyan. Ganyanin niyo siya. Kasi tatalian natin. Ewan ko lang talaga kung magiging okay ka. Takot ako. Then, we'll be needing rubber bands. So, dalawa yung gagamitin ko, baka patanggal. Okay na ba yun? Suklayin ng suklayin para center na ba ito? Okay. So, make sure na nasa center yung tali niya. Center na ba? Ayan, okay na? Okay. Ikaw na sa ako. Ayan. So, kung mahaba yung hair nyo, damihan nyo ng tali para sure. Oh, I'm afraid. Natatakot ako para sa hair ko. Dagdagan ka natin dito sa baba. So, kayo nang bahala kung gaano kahaba yung gusto nyong putulin. Doon yung itapat yung rubber band nyo. Pinapawisan ako. Ayan na siya. Mahabang mahaba na, parang ng kabayo. Parang kabayo ako sa buhok ko. Ayan, hindi siya pantay. So, i-cut natin siya bandang dito. Ay, talian ko muna para ayan na siya. Dito natin siya sa gitna puputulin. Yan. Ganyan kahaba ang kukunin natin. Oh my gosh, I'm scared. So, ito na yung scissor. Oh my God! Natatakot ako para sa buko. So, yan siya. Ang dami na niya split ends. Kita niyo ba? Parang, buntot ng kabayo. So, i-cut na natin. Oh my gosh. Dito ba? Parang ang haba ng makukuha. Dito banda. Sa gitna.
Ready na ba kayo? Ayan, papakita ko sa inyo. Pinapawisan ako sa ginagawa ko. Okay na. Ang tindi. Oh my God! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Parang ano? Ayan na siya. Wala, sayang. Ayusin lang natin yung mga natira. So, ito yung nakuha natin. Hello, guys. Sayang. Wala namin ito pang make-up. Tabi muna natin siya. Ayusin natin yung mga natira. Parang ano, hindi siya na ano. Feeling ko talaga umiksi na yung hair ko. So, ayun. Ayun yun. Tingnan mo. So, tatanggalin na natin. Ayan siya. Oh my gosh! Oh my gosh! Ito yung nakuha, oh. Pero feel ko, ano, bumigat yung hair ko. Hala! So, ayan na siya, guys. Naputol ko na yung hair ko. Parang feeling ko gumaan yung pakiramdam ko, naputol siya. Ayan. Parang wala nang sumasabit sa end. Ayan. Yung hindi ko pa siya naputol, talagang sumasabit yung kamay ko, tapos nagbulbul talaga siya. So, ayan na siya, guys. So, kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like, subscribe na rin kayo dyan, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga videos.